Ikat ko. Bye! This is Ray and welcome back to my channel. So, matagal-tagal din yung last time na nag-upload tayo ng ating video. Itong vlog natin for today is more on a throwback video kasi supposedly i-upload ko dapat to December or January. Pero inabot na tayo ng Feb. Ngayon ko lang siya na-upload kasi wala akong masyadong time. Or baka tamad lang talaga ako. Noong December 8 kasi, second wedding anniversary namin ng asawa ko. Nagpunta kami ng Tagaytay noong December 6. Same province, Cavite. We don't need travel documents. So, since sobrang traffic pa rin sa Tagaytay nung Sunday, hindi kami masyadong namasyal. Ang nangyari lang is, pumunta kami sa hotel, nag-check-in. Tapos, kumain sa labas na kasi hindi pa kami Monday. Hindi namin alam kung saan kami pupunti. So, ang plano lang namin is mag-enjoy sa Sky Ranch and enjoy some delicacies sa bag of beans, mga ganun, and mga bulalo. Hindi namin alam na halos karamihan pala sa mga restaurants and attraction, sarado ng Monday. City ordinance siya sa Tagaytay, nasarado sila ng Monday for disinfection. Nag-breakfast kami sa Starbucks. Ang rule doon is, you cannot stay in Starbucks for more than an hour. And you have to clean as you go. Naka-social distancing din. And nakikita naman namin na kada umaalis yung customer, dinidisinfect ulit ng mga crew yung tables and chairs na ginamit ng tao para magamit ulit siya ng ibang customer. Ganon. So, lumabas kami ng Starbucks. Pero medyo malayo pala. Yung Sky Ranch. Yung kotse namin, iniwan lang namin sa may Robinsons. Luckily, napara namin yung isang tricycle, si Kuya JR. Or si Kuya RJ. JR? RJ? So, napara namin siya. And, supposedly, sasakay lang kami papuntang Sky Ranch. Pero sabi nga niya sa amin, sarado daw yung Sky Ranch. So, nag-worry kami ng asawa ko. So, saan tayo pupunta? Kuya JR suggested na
pwede niya kaming i-tour around the open tourist attraction, lahat na, for 2,000 pesos. Kinuha na namin yung deal ni Kuya JR na 2,000. Kasama na yung gas doon. So, it's worth the price. And then, habang nagda-drive si Kuya JR, supposedly, pupunta na agad kami sa Palace in the Sky. Pero, he remembered na open na pala si Taal for tourists. So, in-offer niya sa amin na, Ma'am, gusto niyo ba na dumaan tayo, mag-side trip tayo sa Talisay, Batangas para makita niyo yung Taal on a boat ride. Siyempre, babayaran niyo yung boat ride kasi parang aarkilahin mo siya eh. So, parang wala pang 1 hour, nakarating na kami. And it's so exciting kasi yung daan, sobrang steep. Tapos tricycle lang kami nakasakay, hindi sa kotse or hindi sa bus or whatever. Or hindi yung malalaking 4-wheel vehicle. Sa tricycle lang kami. Matagal na kasi, few months ago. So, hindi ko natanda yung exact prices. Pero, may 2 options ka for the Taal tour. So, the first one, 2,500, na ilalapit lang niya kayo, babalik kayo. Parang it takes around 30 to 45 minutes round trip. Yung isa na 4,000 plus, na iikot niya kayo dun sa buong Taal Volcano is about 1 hour to 1 hour and 30 minutes yata yung na-spend namin dun. So, para masulit na yung talagang tour namin, ang kinuha na namin mag-asawa is yung 4,500. Before kami sumakay sa bangka, nag-order na din kami ng food. Ordered sinigang na bangus, tawilis, kasi it's a delicacy there in Taal, yung tawilis. Para pagka balik nung bangka namin from the tour around Taal Volcano. Ready na yung lunch. Bye, Island! Bye, Island. Ang dali na uro din talaga. Oo. Ito takot ako. Ang tumatakot. Mas laro na kaliwa mo. Nagkakaharap ako. Tsaka walang cycle ko. Woo! Merong isang part doon na foggy. Malayo pa lang kita mo na foggy siya. Ang nasa loob pala ng fog ay ulan. So, pagpasok namin doon sa fog, biglang umulan. Na-shock kami, Des. Kasi hindi kami prepared eh. So, basang-basa kami mag-asawa kasi nabasa kami sa ulan. Dapat yung face may white. Pero it was fun. Hindi ka lang sa ulan nabasa. Basa ka rin doon sa splash ng tubig. Kapag humahampas yung alon dun sa Wala. Mag-aabang ka. Wala ba? Wala na eh. Ayun natin yung ato dito. Ayan, ginagawa ng mga ni Kuya.
bumaba dun sa Taal Volcano or dun sa island sa gitna. Dun ka lang talaga sa bangka. Like, iikot lang niya talaga kayo literal. Pero, still, the experience is different. Kasi, from the day na pumutok yung Taal back in January 2020, ngayon mo lang siya talaga nakita up close. Is that hindi nila pinapayagang bumaba yung mga pasahero. Even yung bababa ka lang saglit and then babalik na sa bangka. Kasi lulubog ka dun sa ash. Kasi sobrang kapal niya. Parang halos dibdib yung lalim nung ash na nandun pa sa island. Kaya hindi talaga siya pwede. And may mga harang. May mga coast guard na nakabantay. So, hindi ka talaga makakalapit. Ang galing, di ba? Ako una. Sige. Yeah. Yeah. Di ba patagilad kayo? Ay, okay na po. At, salamat po. Pero ipin ko yung sa gitna po. Okay po, salamat po. Woo! Ang saya? Nakita nyo sir, marami pang bahay na tabunan. Oo. Sayang. Sayang din. After nun, nag-lunch na kami. And ang sarap ng food. Ang sarap ng food. Recommended talaga yung resort na yun. Hindi ko alam yung pangalan ng resort. Bibi! Hi! Kumusta? Pagkadinanto ka, no? Tapos, bumalik na kami. Same pa rin yung dinaanan namin. Yung very steep na curve na daanan. And then, Palace in the Skies. Saglit lang kami doon ng asawa ko kasi nakita naman na namin yung dati. Siguro kasi lagi ko na lang napupuntahan yun na hindi na siya exciting para sa akin. Pero, nakakatuwa rin naman na ma-experience yung sobrang foggy, na halos zero visibility na. Tapos, naulanan ulit kami. So, dahil, anong element ka nga, baby? Water element kasi ako. Kaya, ayun, lagi tayong nababasa. Pag nagsiswimming ako, lumulutang lang ako. Tsaka, Lumalakas, baby. Pero daw. pala ako magsasalita. Hindi pala ako water element. Dapat isa sa mga hinilig ko dun sa Jadestone, yung sana wag naman ako maulanan. Hiniling ko lang kasi yumaman ako eh. Pero hindi ko hiniling na wag naman ako maulanan, magkasakit. Eh. Sabi nga, di ba alin ang magkasakit? Galing. Gusto marami kang pera pang pa-hospital. Ulit-ulit anong kasabihan? Di ba alin ang magkasakit? Basta yumaman para marami kang pera pang pa-hospital. Ah, okay. That's from Precious. December 7, 2020. Paki-explain naman bakit tayo umakyat dito kahit alam nating mahamog. Kasi gusto lang nating pagurin yung mga sarili natin. At saka gusto nating makita kung anong meron sa hamog. Baka kasi para siyang rainbow, ganun. Merong gold pot sa dulo.
Pero alam ko na kung anong meron sa hamog. Ano? Ulan. Pag may hamog, may? Ulan. Ganun din kanina sa Taal. Mahamog. Sabi ko, oy, foggy. Pagpasok sa fog, umuulan. Kaya nga sabi ko nga, kung sa end ng rainbow, merong pop of gold. Sa loob ng fog, merong rain. Kuya JR! RJ. RJ. Kuya RJ! Sino si JR? Hindi ko alam. Ay, ito si Lito. Grabe. Okay na po. Okay na po. Nung sa Palace in the Sky, nagpunta kami sa Picnic Grove. Sumakay kami ng horse for experience. Parang 300 per person. So, dalawa kami 600. Sakay ako ng horse. May pangalan ba to? Ako, Priscilla po po. Ay, Priscilla. Bait ka, ha? Parang siguro mga 15 minutes. Ayoko na yung sinasuggest nila na iikot pa kami na parang 90 minutes siya ba? Or 1 hour yung tagal. Kasi naawa ko dun sa kabayo. Siyempre, ang laki ko, di ba? At chabi-chabi. Tapos sasakay ako dun sa kabayo. Although sabi naman nila, kaya naman ako ng kabayo at saka malaki naman siya. Pero kasi, hindi makatim ng puso ko na sakyan siya. Na mabigat kan siya sa akin. Ganon. So, lagi ko siyang hinahawakan sa gilid nung dito niya na pinakausap ko siya. Kalimutan ko na yung pangalan ng aso. Priscilla yata. So, yun, pinakausap ko siya. Para na maging close kami, gano'n. Ano, okay lang? Okay ka lang? Oo. Tapos, may picture-picture, gano'n. Parang mga nasa 500 yata to. Yung meron na siyang picture frame. So, okay naman. Meron ding solo shots. Pero hindi ko na pinakuha yun. Sabi ko, ito na lang, yung kaming dalawa. Tapos yung malaki and naka-frame. Para remembrance lang, diba? Pero ang kulit ni Kuya, ino-offer pa rin talaga niya yung solo shot. Pumayag yung asawa ko. Ako hindi ako pumayag eh. Pero pumayag yung asawa ko na kunin. Eto. Yung solo shot ko. Kung makikita nyo, basa-basa yung dito. Kasi nga, naulanan nga kami. Diba? Naulanan na kami sa may Taal. Naulanan pa ulit kami sa may Palace in the Sky. Gusto ko pa sanang pumunta dun sa gingerbread house. Kasi hindi ko pa napuntahan yon. Pero kasi, alas 5 na ng hapon. So, unfortunately, sarado na si gingerbread house. Medyo natagalan yung time na in-spend namin dun sa Taal. So, hindi na namin napuntahan yung tourist attraction. And nagpahatid na lang kami sa Robinsons para, kasi dun nakapark yung sasakyan namin. If given a chance na makabalik ako doon, kukunin ko pa rin si Kuya JR. Very, very friendly, very accommodating si Kuya JR. Highly recommended siya kasi alam niya kung ano yung magkakalapit, alam niya kung saan kayo pupunta. And ang dami niyang dinadaan ng shortcut. So, good job kay Kuya. Kung sakaling magpunta kayo ng Tagaytay and you want a stress-free tour, I recommend contacting Kuya JR. So, Kuya JR's number will be left on the description box. So, you can call or text Kuya JR. Legit yan, mga friends. Kasi, na-experience namin. And, highly recommended talaga siya.
So, ayun lang guys for today's vlog. Wala namang masyadong ganap, pero still, don't forget to like, share, and subscribe to my YouTube channel, and as well as follow me on my official Facebook and Instagram page. Thank you again sa pagsama niyo sa aking walang kabuluhan na kwento ng aming trip to Tagaytay. Thank you and see you on my next vlog. Bye!